So what's up mga ka-riders? So today nandito tayo ngayon sa San Lorenzo Concepcion, Tarlac. Sa likod lang ng palengke, sa shop ni Kuya Den. At may pinapagawa tayong issue sa tambucho natin mga ka-riders. As you can see, dito banda may sumisingaw siya. Ngayon pinapafix natin na hindi na siya sisingaw para hindi nawawalan masyado yung power. Kasi may effect din yan mga ka-riders sa butcho. Dito yung humahawak sa butcho, pinapayos din natin mga ka-rider. So ayan. Dito tayo sa pwesto ni Kuya Den sa San Lorenzo Concepcion. So ito nga pala yung gumagawa si Kuya Den. Ay recommended ng mga veterans dito sa Concepcion, mga mekaniko. Kagaya nila Tito Buda, Turbo Racing, at si Kuya Budbud Works. Ayan, so dito tayo dinala, dito ni-recommend. And ayan, pinuntahan natin, tapos hinanap natin yung pwesto ni Kuya Den. Ayan, so yun yung muffler natin. Ayan. Alright.